sa'yo ako'y bilanggo. Tumilis sa labi na nakalipas. Mahal kita, yours and Tetra. Stupid! Super! Love, fresh as the morning air. Super! Love that is shared by two. I am found in you. Saan ang bahago ang pagtugito? Minahal kita pero ako'y ginako mo. And it took so long time bago pa makarecover. Ay, Sa tumangin na ginawa mo sa akin ay meron pa kong Nakaalala mo pa ba? Nung tayo pa. kasama